So, eto guys yung aking ginawang circular skirt or yung full balloon. Panoorin nyo to guys hanggang dulo para makita nyo kung papaano yung aking pagtatabas nang hindi na ako gagamit ng pattern at kung ano rin ang aking procedure sa sewing. Ang una muna natin gagawin ay yung half balloon lining. And then guys, kukunin naman natin yung waistline na 31. So, divide by 4 is equals to 7 and 3/4. So, mamarkingan ko to guys, pantay-pantay dun sa tatapat ng 7 and 3/4 para maganda ang bilog. And then, kukunin ko naman ngayon yung kanyang skirt length, which is ililess ko yung figure doon sa body length na 47 less 17. Ang matitira ay 30. Yun ang skirt length. Magdagdag tayo guys ng half inch allowance sa waistline. And then sa bottom naman, kahit humaba yan, total irerikat naman pag natapos ang damit. Next is circular skirt. At ito yung gagamitin ko sa pinaka-body. Ang ginamit kong fabric guys ay two-tone taffeta, which is yun ang gusto ng client. So, same procedure pa rin kung paano ako magtupi doon sa half balloon. Since na circular skirt yung aking gagawin sa body, divide by 8 naman tayo ngayon. Sa skirt length naman guys, bali pareho pa rin na 30 yung ating kukunin plus allowance na lang mamaya sa cutting. So yun lang yung pagkakaiba guys. Kung ang half balloon ay by 4, ang circular ay by 8. Bali dalawa yung ating tatabasing ganito. Sa sewing naman tayo ngayon guys. Mag-iiwan ako ng opening na 8 inches para sa zipper dito sa back ng aking lining. Papasadahan ko muna to hanggang sa baba. So, diretso lang yan guys. And then, iririkat natin yung excess allowance. Mag-iiwan lang tayo ng mga 3/16 para sa allowance. Then, babalik ta rin natin to. At papasadahan ulit natin ng 1/4. At ito guys, yung sinasabing Balenciana. So, kailangan wag lumabas yung allowance na naiwan doon sa pinakaloob. Kaya kailangan 1/4 pare-pareho yung magiging distance. So, ayan guys ang Balenciana. Para naman sa upper skirt, i-joining natin yung dalawang half balloon. So, ganun din guys, iririkat ko rin tong excess fabrics. Mag-iiwan lang uli ako ng 3/16 para sa sewing allowance. Para pag binaliktad ay hindi bos-bos. So, ganun guys, same procedure pa rin. 1/4 ang pasada hanggang doon sa baba. At kailangan balance pa rin yung ating gagawin para hindi lumabas yung kanyang allowance na natira doon sa loob.
So, eto guys, ang difference ng half balloon sa circular skirt or yung full balloon. Ang circular skirt ay magiging dalawa yung side close. Ang half balloon naman ay back ang closure. Para naman sa back opening, para doon sa zipper, nagdagdag nga pala ako kanina dito ng 2 inches na sewing allowance. So, kung 3 and 7/8 yung harap, ito naman ay 4 and 7/8 kasi dito natin ilalagay yung zipper mamaya. So, mag-o-open ako dito guys. So, ganyan lang ang ginagawa kong paraan. So, ayan. So, ayan guys, yung ating circular skirt para doon sa ating halter gown. So, ayan ay double na half balloon yung cutting niyan. And then, ang ipapakita ko naman sa inyo ay yung kanyang lining, which is half balloon lang ang aking ginawa. So, eto na guys, yung half balloon na gagamitin kong lining. Siya nga pala, inform ko lang, ginawa ko lang tong lining na to ng ganito para doon sa aking circular skirt kasi wala namang petticoat. Pero pag may petticoat, kailangan pareho yung tabas natin ng lining at saka ng upper skirt. Siya nga pala guys, abangan nyo yung aking susunod na video para dito, yung pagbuo na ng halter gown. Thank you so much for watching and have a great day. Bye-bye!